open natin. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel! So, in today's video, mag-unbox tayo ng in-order ko sa Shopee. So, in-order ko siya June 9, tapos ngayon lang dumating June 17. So, let's open. Bakit ganito? Sobra pangit. So, ganyan lang siya, oh. Bakit wala yung ganun-ganun? Grabe. Tignan mo, oh. Yuping-yupi. My God. Ganyan, kabilis. Grabe, ganyan lang. Ganyan lang siya, hindi siya nakaano. Ganito lang siya, guys, oh. Grabe. Tapos, meron siyang tripod. So, wala na yan. Parang lagayan ng pizza. Small pizza. So, ito yung tripod niya. Ano ba ito? Paano ba ito? Nangyari yung besh? Ano bang nangyari? Paano ba ito? Ah, ganun pala. Ganito pala siya. So, meron din siyang ganito, yung parang bola. My goodness. Paano ba ito? Ah, para hindi bababa. Ganun pala yun. Wala na. Wait lang. First time ko mag-assemble ng. Akala ko malaki yung stand, hindi pala. So, ganito siya. Ano ito? Guys, ito yung 26 cm.
So, ganyan muna para ilagay muna natin ito. Wala siyang manual. Ay, excited much. Paano ba to? Oh my God. Ang ganda. Power bank ang gagamitin natin kung kaya. USB naman yung ano niya, oh. Walang problema. Wala. Ang saya! Uy, ang ganda! Ala, para saan to? Baka lagayan ng camera. Ang ganda guys! Wow! Hindi ko pa alam kung paano ilagay ito. Siguro pang ano to? Pwede rin siguro sa camera? Ang ganda. Shit. Walang manual. Guys, power bank lang gamit ko, guys. Ito lang yung pinipindot pagpalitan yung kulay, yung light. Ito sa gitna. Meron din positive, negative. Ganyan lang. Negative pag i-less natin yung light. Yan. Ay, inaka-off. Mali yung napindot. Negative pag less natin yung kulay ng light. Ganyan siya, guys. Ang ganda, promise. Lang yung choices dito, guys, yung i-less mo yung yung light, negative, positive, tapos ito yung pag-change ng color ng light sa gitna. Three colors. One, two, dalawa.
Guys, panalo siya. Ang ganda ng lighting. Promise. So, nabili ko siya ng... Wait lang, I will check. $26cm dimmable LED ring light. Hindi siya cash on delivery. So, binayaran ko siya sa, sa bayad center. May choices doon, bayad center or mga, mga bank, pwedeng BPI, video, depende doon kung, basta maraming choices doon. Pero ang pinili ko ay bayad center. So, ang binili ko ay set na po. Binayaran ko siya ng $985. So, guys, panalo siya. Pero, yung packaging lang naman ang pangit. Okay lang, maganda naman yung laman. Diba? Thank you so much for watching, guys. I hope you like this video, and please don't forget to like, share, comment down below, and subscribe to my channel if you are not yet subscribed. So, thank you so much for watching. Bye-bye.